Updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Banta ng pagdami ng COVID-19 cases, hindi raw dapat ikabahala. Pagtaas sa taxi flag down rate, sigaw ng mga driver. Mga tanim na marihuana sa Benguet, sinunog. Patuloy na pagunlad ng Pugo La Union, tiniyak sa ilalim ng bagong alkalde. Proyekto ng isang student organization, kinilala. Bagong henerasyon ng mga volleyball player, sinasanay. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Hindi raw dapat ipangamba ang inaasahang muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa Agosto, base na rin sa babala ng WHO. Pero hindi pa rin nila isinasantabi ang pagtaas ng alert level. Magbabalita, Charles Limon. Sa pagpasok ng buwan ng Hunyo, naobserbahan ang unti-unting pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa Cordillera. Nakapagtala kahapon ang DOH ng 3 karagdagang mga kaso mula Benguet, Baguio at Abra. Sa tala ng mga aktibong kaso, papalo na sa 51 ang mga binabantayang mga kaso. Karamihan dito ay asymptomatic at mild. Sa lungsod ng Baguio, todo pa rin ang pagpapatupad ng health protocols. Susunod tayo sa mga patakaran ng NTF, IATF. Hindi pwedeng mauuna yung gagawa na lang tayo ng mga pronouncement o kaya executive order na labag sa pronouncement ng IATF o sa mga policies ng IATF. It should always be aligned. Otherwise, we're sending a wrong signal, confusion to our constituents. Ayon sa World Health Organization, posibleng makapagtala ang NCR ng 800 kaso kada araw sa susunod na 2 linggo. Pero ayon sa mga eksperto, hindi dapat ito ikabahala. Bagamat positive yung ating 2-week growth rate, yung antas ng actual number of cases is still manageable in terms of the healthcare capacity. Dahil katunayan, ako nga, meron rin na akong naalagaan ng mga COVID cases in the last couple of weeks. Wala po isa sa kanilang na ospital dahil mild or moderate, puro vaccinated po ito at nabigyan rin namin ng gamot. Kaya ang Department of Health wala pang nakikitang posibilidad ng pag-aakyat ng Alert Level 2 sa bansa. We need at least 6,600 cases per day for 2 weeks para tumaas siya ng 6 cases or 6 cases per 100,000 population na ADAR para maging moderate risk. So iyan, sa tingin natin, mukhang hindi naman ganun kabilis nangyayaring ang infection para tayo ay makapag-escalate agad-agad. Isa din sa mga dapat alalahanin ang paghina ng bakuna sa katawan, kaya pinag-uusapan na ang booster shot sa mga menor de edad na 12 years old at 17 years old.
kailangan po talagang mabakunahan ang inyong mga anak. Alam ko marami sa inyo natatakot, kinakabahan kayo, pero kailangan po silang mabakunahan. Mas matakot po pa rin kayo sa COVID kaysa sa bakuna. Bilyon-bilyon na pong mga bata, ay mga tao sa buong mundo, milyong-milyong ng bata ang nabakunahan sa buong mundo. Napakaliit po ng porsyento, halos siguro 0.00 something % lang ang nagkakaroon ng hindi magandang reaksyon. Inaasahang sa susunod na linggo ilalabas na ng Department of Health ang booster vaccination guidelines ng 12 to 17 years old. Sa Cordillera, mababa pa rin ang booster vaccination sa rehiyon. Pumalo pa lang sa 315,182 ang mga nakakatanggap ng booster kumpara sa fully vaccinated na 1,203,951. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Unti-unti nang tuluyang nakakabangon ang mga negosyante sa Baguio City. Umaasa sila na sana'y manatili sa Alert Level 1 ang Baguio City. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Malaking ginhawa para kay Robert na nananatiling nasa Alert Level 1 pa rin ang syudad ng Baguio. Sa ngayon, medyo okay naman sa ngayon. Bumabangon pa lang. Kumpara nung COVID, talagang walang-wala. Wala, sarado kami nung kasi. Nung pandemic na yun. Upang mabenta ang kanyang mga produkto, ibinaba niya ang presyo. Gaya na lamang ng dating 3 for 100 noon na ginawa niyang 7 for 100. Sa ngayon, yun, halos nakakaano naman ngayon. Nakakabinta na rin. Marso pa nang ideklarang Alert Level 1 ang syudad. Mula noon, patuloy ang pagpapalakas ng DTI CAR sa mga negosyanteng nais makabawi. Ginagawa natin sa ating mga businessmen, we are already onboarding them to e-commerce on a lot of platforms. So, e-commerce on marketing, platforms on marketing, the platform for logistics, and the platforms for delivery, ganun po. And aside from that, since after the pandemic, we can also see the shifting of priorities of the consumers, right? So, para more discerning na po ang mga customers, we are prioritizing on needs instead of yung mga whims natin. So, yun po ang tinitingnan natin sa product development team. So, tayo nag-a-address doon. Dahil sa patuloy din na pagtaas ng mga bilihin, sinisiguro rin ng DTI ang pagsunod ng iba't ibang grocery stores sa mga suggested retail price ng mga produktong kasali sa basic at prime commodities. Generally, as of now, medyo stable ang ating prices with reference to the SRP. Yung mga medyo elevated na prices, especially doon sa farmland areas, are justified by the distance from the source. So, especially so that our transportation cost has greatly escalated because of the increase in fuel prices. And other increase in prices sa SRP naman was due to the fuel crisis. Maaalalang tumaas hanggang 5.2% ang food inflation noong Mayo ngayong taon. Kinabibilangan ito ng mga produkto tulad ng mga bakery products, karne at isda, dairy products at mga ready-made foods. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, sinunog ng mga tropa ng PNP Benguet ang aabot sa 200,000 pisong halaga ng marijuana habang 2 tulak ng droga sa Baguio City ang timbog sa bypass operation. Magbabalita, Charles Limon. Pinunot at sinunog kaagad ng pulisya ang mga tanim na marijuana sa barangay Kayapa, Bacon, Benguet noong weekend. Aabot sa 1,000 piraso ng tanim na marijuana ang sinira kung saan
Nagkakahalaga ito ng 200,000 pesos. Mga puwersa ng Benguet Police Provincial Office ang nanguna sa operasyon. Wala namang nahuling cultivator sa nasabing operasyon. Bulto-bultong shabu naman ang nasabat sa dalawang magkahiwalay na buy-bus operation sa Baguio City noong weekend. Sa BCPL Station 6, papalo sa halos 4 na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 25,000 pesos ang nakuha mula kay Aldi Pinolgan, 21 anyos. Ito'y matapos ibenta ng suspect ang droga sa pusher buyer sa isinagawang buy-bus operation. Halos 7 gramo naman na nagkakahalaga ng 47,000 pesos ang nakuha mula kay Aris Anicas, 23 anyos. Pinangunahan ng Baguio City Police Office Station 2 ang nasabing buy-bus operation. Lahat sila ay naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa namang sandatang naiisip kontra sa problema sa vandalismo ang pagsusulong ng street art sa Baguio City. Magbabalita, Ren de Guzman. Hindi pa rin malutas-lutas ang problema ng Baguio sa vandalismo. Ito'y kahit pa umiiral na ang Ordinance No. 41 Series of 2008 o ang Graffiti Ordinance of the City of Baguio. Usually sinisira nila yung ganda nung wall. Ang nangyari kasi noon, ang ginagawa nila, pagka may nag-vandal, kunyari sa barangay, tinatawag nila yung parents. Tapos yung parents ang nagre-repaint para mawala yung binandalize. Ang nangyari naman ngayon, hindi na taga-barangay yung nagva-vandalize, taga-ibang barangay. So, paano mo matawag yung parents, no, di ba? Kamakailan lang, ang mga kabataang ito ay nakuna ng CCTV noong nakaraang Pebrero na nagbabandilismo sa marker ng Barangay Santa Escolastica. So, that's why we made this new resolution requesting strengthen lang ng BCPO yung ating campaign against all acts of vandalism. Dahil nagiging rampant. And alam naman natin na if we can only, the BCPO will be more active para sana mahuli. Marami naman na tayong CCTV. So baka mas mababantayan na natin at talagang mahuli. And ang gusto nga natin, sana yung parents nila will discipline their children. We're working on it kasi pagka masyadong weak ang punishment. We're thinking of may corresponding fees and community service. Isa pa sa nakikita niyang solusyon para mabawasan man lang ang vandalismo ay street art. Maybe we can have a workshop for these children or these teenagers, and we can also ask the help of our creative artists na sila ang mag-train sa kanila. Maybe we can even look for a place where they can express their art. Pinag-aaralan rin niyang magkaroon ng ganitong mga aktibidad sa mga barangay at maglaan ng iba't ibang mga lugar kung saan pwedeng magsanay ng street art ang mga bata. Kung ganun din lang po na yung tema po nila pampaganda sa sasali po ako. Kasi para din lang naman po yun sa kalikasan kung makakaganda pa sa paningin po nila, ganun, sasali po. Isang halimbawa ang overpass na ito na nagdurugtong sa Baguio City National High School at isang universidad. Bawat pader na iyong tignan, tad-tad ng vandalismo. Sakaling mahikayat ang mga kabataan na mag-street art, ang mga overpass na gaya nito hindi lamang gaganda pero makadadagdag rin sa mga atraksyon sa lungsod at turismo. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Malaki na ang ipinagbago ng bayan ng Pugo, La Union. Tiniyak ng uupong bagong alkalde na ipagpapatuloy ang nasimulang pag-unlad ng bayan. Ang buong detalye sa report ni Ren de Guzman. Bago pa man manilbihan bilang alkalde ng Pugo, La Union, isinama na niya ang mga residente sa isa sa kanyang mga pinakamahalagang araw.
naimbag nga rabi kada tayo amin. Sila kasi ang kanyang mga naging panauhin sa selebrasyon ng kanyang ika-37 kaarawan. Sinimula ng kanyang kaarawan sa isang misa ng pasasalamat. Of the Holy Family Parish, I would like to greet also Kurt, happy birthday, and our prayers will always be for you, and I will not hesitate, and I will always say thank you for the past year that I have been here. Life is good, and I always say the people in Pugu are nice, and the place is beautiful. Awitin, at sayaw, yan ang handog sa kanya ng ilang individual, grupo at mga personnel ng mga ahensya. Awan mati sa baling ay bakak no kan hangag pasalamat umuna kini Apo Diyos ti amin nga blessings nga na-receive tayo. Second day amin ti pamilya kin gagayom ti support di ayatyo amin ti guidance kin advices yo para kanyak kin of course amin nga kakailian tayo amin nga sinmuporta nagsakripisyo para iti timpugo para kanyak ti amin nga kandidato. Salamat unay Apo. Nag-iwan naman ng mensahe ng pasasalamat sa lahat ng residente ang kasalukuyang alkalde na si Mayor Priscilla Martin. Alaw kundi tingagundaway Apo nga agyaman amin kada kayo nga imay ditoy kan uray dagijihan nga nakaumay. Thank you iti ayat kan suportayo iti anak ko kan uray dyan napalabas nga interview nga ayat. Tanuawan kayo Apo hawan iti gundaway ko nga nagserbi ito'y ilitay nga puko. So di ay tikang ronaan nga rason Thanksgiving Mass. May kadwa birthday ni Apo Kurt, the incoming mayor tayo, 37th birthday na tapno muyo na. Suti second child mi siyempre nakikita niyo nagmana kinyak na nga may ribak data iso na lang nga napudpudaw iso. Nagtapos ang selebrasyon sa isang salo-salo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Meron tayong bagong batas at ito yung New Baguio City Charter. And this is Republic Act 11689, enacted into law by the signing of the President on April 26, 2022. Habang busy lahat sa campaign ng mga kandidato natin, pinirmahan itong batas na ito. So after 113 years dito na nag-exist yung Baguio City Charter, enacted in 1909, we now have a new law governing itong chartered city of Baguio. Marami ng attempt na mag-introduce ng Baguio City Charter. But during the time of President Ramos, President Erap, President Gloria, naipropose ito but it was never passed. During the time of President Aquino, yung House Bill number 3759, naipass doon sa lower house at Senado, pero pagdating kay President Aquino, ito ay kanyang vinito. Meaning, nireject niya ito because sabi niya, ang daming outdated provisions that were clashing with
our present laws. So ano ba itong mga features na dapat nating malaman tungkol dito sa Republic Act 11689? Of course, yung mga powers and duties ng mga government functionaries natin, dinefine uli. Some of the old provisions were deleted. It abolished some offices in the bureaucracy, pero nag-create din siya ng ibang opisina. It retained the offices of the SEPMO, the City Engineer's Office, lahat ng yung City Budget Office, City Treasurer's Office, lahat ng existing offices ng ating city na retain at nag-reconstruct, nag-restructure at nag-create ng bagong opisina, including the City Tourism Office, the City Agriculturist Office, City Population Officer, City Cooperative Officer, at iba pa. Meron pa tayong City Solid and Liquid Management Office na bago. At I don't know if it's good or bad, but it created ang daming board at daming councils. No? Yung Tourism Council, yung Convention and Visitors Bureau, yung Sister City Committee, yung Character Committee, Traffic and Transportation Management Committee, Smart City Committee, E-Commerce Committee, City Market Authority, at napakaraming councils and board. And ang maganda rin dito sa bagong charter ng ating city, it now mandates, mandatory na yung pag-elect ng isang IPMR, yung Indigenous Peoples Mandatory Representative. Ang question dito, meron decision ang ating Supreme Court doon sa Pizarro versus Court of Appeals, where Justice Carpio, yung ponente, Antonio Carpio, said that the IPRA law does not apply in the city of Baguio. At dito magkakaroon ng conflict kasi if the IPRA law does not apply in the city of Baguio, how can we then sit an IPMR representative in the city council kung walang batas na sumusuporta dito? And another factor that would weigh in dito sa election of a IPMR representative is yung allocation of a budget for the IPMR representative. Yung allocation of the budget ng IPMR is part of the functions ng City Council. For this year alone, hindi na siya makakaupo because tapos na yung budget hearings ng City Council. So, the next best thing for any aspiring IPMR candidate is that lobby with the incoming City Council for the allocation of a budget para siya ay makapag-umpisa magtrabaho bilang IPMR representative starting next year. And of course, yung guidelines in the selection of the IPMR representative is covered by Republic Act 7160, ang ating local government code, at ang ating IPRA law. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, pagtaas sa taxi flag down rate, sigaw ng mga driver. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Sa gitna ng hindi humuhupang pagtaas ng presyo ng petrolyo, sigaw ng ilang taxi driver ang pagtaas ng flag down rate. Magbabalita, Randy Guzman. Ilang oras na lamang ang natitira, tataas na naman ng aabot sa 3 pesos and 10 centavos ang kada litro ng diesel. 80 centavos kada litro naman sa gasolina. Sa halos linggo-linggong pagtaas, ang mga taxi drivers sa Baguio napapakamot na sa ulo. Na rin pong parang napunta sa construction, naghanap na ng ibang ways to earn a living. Kasi ang hirap na po talaga. Ako po mismo, naranasan ko yung pagkababawasin ko yung boundary ko para sa sarili. Halos yung natitira, nakakalungkot tingnan. Ang liit talaga. Dagdag konsumisyon ang pabigat na traffic. Meron talaga yung nag-aabuno pa ng boundary yung iba. Kasi pagka minalas-malas ka talaga, napunta ka sa traffic. Hindi ka na makabalik agad, hindi ka makatakbo. Lalo na pag yung traffic, na-chimpo na wala po kayong pasahero, patay na po yung oras niyo nun. Kaya't sumulat na siya sa opisina ni Councilor Benny Bumogaw na siyang may hawak sa Committee on Transportation. Dito'y hiniling niya ang tulong nito na maipasa ang 10 piso hanggang 15 pisong dagdag sa flag down rate sa mga taxi. Dito sa City Council, we are doing our part, like what we did is to pass a resolution urging the LTFRB to consider yung pagtaas ng mabilisan sana na pagdesisyon para itaas na itong pamasahe. Kasi ang tao, kasi kahit sino yan, ay alam nila, naintindihan nila
hindi naman siguro masakit sa kanilang bulsa na medyo itaas ang ating pasahe. So the City Council passed a resolution requesting the LTFRB to make a provisional increase ng ating mga pasahe sa mga public utility transport. What we understand was that our director, Ma'am Lalin Sugramonte, nasa kamay niya po yung pagdidesisyon sa palagay namin. Hindi na po kailangan siguro ng hearing sa national. Kasi nga po, jurisdiction niya po itong hinihingan namin ng increase. Sa Cordillera lang po yun. Paliwanag ng LTFRB, ano po yan, meron din po kasi mga jurisdiction yan. Pagdating po sa talagang care increase, pinapaabot po muna yan doon sa central office. At kung sasabihin po ng central office na i-remand o ibig sabihin po ibabalik sa regional office at sasabihin sa amin kayo ng mag-hearing, doon lang po gagawin ng regional office yung ganun po. gaya na lamang daw ng 5 pisong flag down rate increase na nauna nang hiningi ng grupong Pines Garage Taxi. Ipinasakamay na ng central office sa LTFRB CAR ang desisyon. Pero kahit daw maaprubahan ito ng regional office, kailangan pa rin maaprubahan ito ng central board bago tuluyang maipatupad. Ang hearing ng regional boards ukol dito ay gaganapin sa 8 ng Hulyo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Iba't ibang mga produktong gawa ng persons deprived of liberty ang hinahangaan dahil sa husay ng pagkakagawa. May kwento po si Sofia Pagaduan. Makikita ang sipag at talento ng mga persons deprived of liberty mula sa kanilang mga produkto. La Galera, pioneering po nito is si Ma'am Ayangwa, si Jail Chief Inspector Ayangwa. So, nung siya yung warden ng female dorm, siya ang nag-initiate nung baking and then itong mga other goods. And then, nung pag-upo naman po ni Ma'am Vilma, Jail Senior Inspector Vilma Fangsilat ng 2018, ayan, mas pinalago pa po yung baking through TESDA nga po, ma'am. So, nag-coordinate kami sa BCSAT na TESDA. Sila yung pumupunta dyan para turuan ang ating personnel and PDL. And then, ayan, ma'am, NC2 po yun, ma'am. Kaya, we're very lucky and fortunate po. Mula sa mga pagkain, mayroon din silang recycled products, textiles at painting. Po, we have here our baked products, mga overall, macaroons, and meron din kaming made to order na garlic bread, muffins, cake din, ma'am. Ito po ang pinakabago namin, ma'am, na mabilis ma-sold out is yung mga linens natin, fitted sheets with pillowcases. Para kay Faith, na isa sa kanilang mga PDL, isa itong malaking oportunidad upang maipamalas ang kanilang mga kakayahan. Po ang livelihood na nagagawa namin dito sa loob po, regarding po sa mga mga trainings namin, marami pong trainings na nakukuha namin, which is na initiative po ng BGMP. So ito po ay isang nakaka-empower po sa amin na despite of our situation na dito kami sa loob, we were able to do some things na makakatulong po sa amin. So instead of asking some help sa aming mga pamilya, na ito po ay yung malaking bagay po sa amin ang livelihood, wherein na some of us also imbes na kami sila ang magbibigay, some of us kami na ang nagbibigay sa family namin. Ipinagmamalaki rin nila ang kanilang best-selling products. Ang best-selling po namin at the moment is yung chili garlic paste po, which is na ginagawa po namin sa kitchen po. Kung nakita niyo po ang kitchen namin, which is na I'm very proud to say na malinis po ang paggawa namin sa mga products namin kasi talagang ginagawa namin ang lahat wherein we follow naman yung mga ng health protocols para gawin yung mga products namin, in which na Gumagawa rin ang BJMP male dormitory ng mga furniture at woodcraft. We invite all visitors and partner agencies and stakeholders to visit our La Galera shop
to purchase our livelihood products of our PDL. Hindi lang po ito para sa pangkabuhayan o pagkaperahan ng ating mga PDL, kundi po yung pag-encourage pa po ng mga skills and talents ng ating mga kapamilya sa bilangguan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa lalawigan ng Abra, kinilala naman ang proyekto ng isang student organization ng isang international non-profit organization. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Kamakailan lang ay pinagdiwang ang World Environment Day at ang kampanyang Living Sustainably in Harmony with Nature ay kita sa proyektong gawa ng isang organisasyon. Ito ang EcoBrick. Yung EcoBrick movement na kung saan po ay kinokolekta po namin yung mga plastic sa school, sa bahay, at pati na rin po sa kalsada o kung saan po namin ito makikita. Para po mabawasan ang pagdami ng mga plastic na maaaring mag-transmit ng water pollution and air pollution saka po land pollution. Dahil sa ginawang ito ng kanilang organisasyon, nakatanggap sila ng pagkilala mula sa Global EcoBrick Alliance. Ang mga EcoBrick, ginamit nila upang makagawa ng mga maliliit na infrastruktura sa loob ng kanilang paaralan. Yun po yung mga naging landscape po, yung mga parang round concrete landscape po of the trees that we have here in Bayan National High School. And most recently po, we already have our Eco MRF or Eco Material Recovery Facility na is primarily made from EcoBrick blocks po. Kaya naman hangad ng paaralan ng Baay National High School, suporta sa pagpapalawak pa ng kanilang EcoBrick movement. Sustainability po kasi ng EcoBrick movement po naman is primarily manpower. So, ang future projects po namin is to connect or to have a partnership with the local government unit, more specifically on the sanitation agency po. Para makapag-procure po kami ng plastic shredder machine. Na siya po, para mas bulk at mas marami po yung shred namin na plastics, tapos mas marami po yung output namin on the EcoBricks. And that way po, mas ma-ensure namin yung zero plastic in the communities na incoming project po namin. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Bagong henerasyon ng mga volleyball player, sinasanay ang kwento. Susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una,
suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa paggamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Sa balitang pampalakasan, nagsasanay ng mga bagong henerasyon ng mga volleyball players ang isang training clinic sa Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Tanyag na manlalaro noon ng University of the Cordillera sa volleyball si Sherry. Nang magtapos sa pag-aaral, nagpa siyang ipasa ang kaalaman ng nasabing sports. Kaya misyon niya ngayon ay magsanay ng mga bagong henerasyon ng mga manlalaro ng volleyball sa Baguio City. Yung mga iba't ibang estudyante sa different schools, pinagsasama-sama ko po sila para i-train, para po maging mahasa, para pagdating po namin ng mga higher meet is okay na po siya. Pang-competition po talaga siya ng pang-nationals. Sa loob ng 5 taon, unti-unting nahasa ang mga hawak niyang estudyante. Sa National Volleyball Prep Championship na ginanap noong Abril sa Kalibo, Aklan, nasungkit ng Team Cordillera ang second runner-up. Hinirang naman si Lizette bilang most valuable player. Para sa akin po, napakalaking achievement po kasi mahirap pong i-earn yung ganitong award. Kasi sa award na to, paghihirapan niyo po talaga. Sa lahat ng bawat galaw, bawat attitude, matututunan nyo po with coach. And malaki ang pasasalamat ng grupo sa pagpupursigi ni Sherry na maturuan sila ng maayos. Mga activities po sa school, minsan nakaka-stress din po, nakaka-pressure. Tas after po ng school, magti-training po, doon din po mawawala yung mga stress namin, pagod namin sa activities. 2 months or 3 months, gumawa kami ng program na kung saan makikipagsabayan po talaga kami sa national tournaments. And then, effective naman po. Kaya nakapasok po kami ulit sa top 4. So, nakuha naman po namin this time is second runner-up po. Lahat ng pagod at pagpupursigi ni Sherry ay kinilala ng pamahalaan. Katunayan, ginawaran siya ng Gintong Gawad Awards ng Philippine Sports Commission. Po, for the love of the sports at the same time sa mga kids. Kasi pag sa team, pagdating sa training talagang tawag nila sa akin halimaw or bakulaw or kwan. Kasi sobrang stricto ko sa kanila. And then, pero pagdating naman po sa labas, halimbawa na sa kainan kami, para lang po kami magkakaibigan or magkakabarkada.
Saan yung mga batang to, na-discover sila, they were at that time grade 6, first year, second year, ang babata nila, and then now, magka-college na sila, they develop into some of the best female volleyball players dito sa lungsod ng Baguio. Kung saan, nakakatsamba pa sila, natatalo nila pati yung mga college players. Nililigawan na ng mga Manila team ng Baguio, pero sa ngayon, tuloy-tuloy lang ang grupo sa pagpapalakas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.